adore me. I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories of life in a more perfect place where I wanna stay. It's easier to love when it's you by my Good morning everyone! Welcome back to another vlog, and it's the next few days na po after nung nakita nyong mga previous clips na nagtanim ako ng kamote. So for today guys, ang aga ko nagising. Nagising ako ng almost 2 a.m. kasi kahapon galing akong night shift pero hindi ako nakatulog agad-agad kasi nag-attend kami ng funeral. So if you are following me on my Facebook, nakita nyo doon na nag-attend kami ng funeral, and then pumunta kaming Walmart kasi may mga kailangan kaming bilhin para sa activity natin for today. So time check, it's already 5:31 and I decided to get up and mag-ayos na kasi sis, ang gulo talaga ng bahay namin. Ewan ko, kaya ayoko ng madaming gamit kasi ayoko ng magulo. Pero ngayon magulo kasi kahapon talaga guys is antok na ako. Tapos si Ma gusto na rin matulog kasi magda-night shift pa siya. So wala siya ngayon, night shift siya ngayon. And iniwan lang namin dito sa sala yung mga pinamili namin. Wala namang mga basa or yung mga fresh produce kasi meron pa naman kami. Pero yung mga binili namin for today's activity dahil summer ay nandito siya. So mag-aayos ako, and then yung maliit na table namin dito sa malapit sa sofa, nandyan pa yung mga tinupin ni Mac na mga damit namin, hindi pa niya naayos. So ako na lang magtutuloy, ayusin ko. Madami tayong gagawin ngayon, but anyway, energy! So ipakita ko na lang sa inyo guys yung ano ba yung mga pinamili namin. Just in case lang na meron din sa inyo gustong mag-barbecue or mag-spend ba ng time outdoors ngayong summer kasi malapit na naman pong lumamig ang panahon. Napakainit kahapon, nag 100 plus kami dito guys na temperature. 100 plus is almost like, oh, it's almost 40 kasi ang 102 is 38 ata. So, parang nag 107 ata kami kahapon. So, ayun, napakainit talaga. So, pakita ko lang guys, may nakita kami dito na grill something. This is on sale. Ayan. Ito siya guys. I think this is only $29. Yung itsura niya ay ganito. Ayan siya. $29 I think kasi naka-sale siya. And shout out nga pala kay Sis GC, kay Sis Maris, and kay Javon, and yan kanilang baby na si Amelia. Ayan, nakikita. Grabe guys, sa Walmart talaga kami nagkita-kita. Mga neighbors ko lang sila. Pero nagkita-kita talaga kami sa sa Walmart. And sila rin yung mga makakasama namin mamaya. Kasi habang nagtitingin kami ng pang-grill, sabi ko, ay, tanong mo sila kung gusto nilang mag-join sa atin barbecue. So, magba-barbecue kami mamaya, guys. Kung maganda yung weather. Kasi yung weather ngayon is malakas yung hangin. But I think it will be sunny from 2 p.m. paano. Rubbermaid, guys, para sa mga i-prepare ko ng mga pagkain. Ganyan. And then, bumili kami ng ilaw. Actually, yung pupuntahan lang namin sa Walmart is ilaw lang. Bumbilya. Kasi yung bumbilya na ceiling fan namin sa kwarto is na punde. So, bumili kami ng LED. Ito guys, yung soft white. So, sa mga papunta po dito, ang ibig sabihin po ng soft white ay medyo dilaw pa rin siya. Hindi siya yung super yellow, pero hindi siya puti. Na yung parang ganitong ambience. Ayan. Hindi. Yellow pa rin siya. Medyo. And then, bumili din kami guys ng mga puting bumbilya. Ito naman is the daylight. Ayan, kung makikita nyo. Ito na yung kinuha namin kasi pinalitan ko lahat ng ilaw dito sa yung dito sa lampshade, yung main light, tsaka dito sa may CR namin malapit ng puro puti. Para dito sa living area namin is maliwanag talaga, hindi yung medyo nakakaantok. Kasi summer naman na, let's bring out the summer spirit. Parang mas lively. Pag winter, pwede yun, mga yellow-yellow para antok na antok ka lagi. Pero ito guys, para sa living area namin. Daylight, kung gusto nyo ng puti, yung parang fluorescent light sa atin, daylight guys, yung kulay na kunin nyo. Ato guys, bumili kami ng ganito kasi gusto ko ng juice na malamig. Yung mga juice namin, yung mga galing Costco, masyadong malalaki. Kaya, ito, kinuha namin. Styro plates. Ayan, ito lang siya. Clear forks and spoon. And then, skewers. Bamboo skewers. Ayan, yung pang barbecue. Same brand sa pang grill namin. We got here, protein shaker.
Tig-isa kami ni Mac. Kasi yung collagen ko na nabili ko sa Costco, ang hirap niyang timplahin. So, bumili na ako ng ganito. Ewan ko kung bakit gusto rin niya. Wala ka namang titimplahin sis sa kanya. Pero tigto $2 lang naman kasi siya. We got here, ito naman guys, pang cover sa tablecloth na parang yung mga plastic na parang may foam. Doon kasi sa Moorhead Park, ang alam ko kasi may table na sila doon. Hindi na kami bumili ng table. Tas, ako na lang, coveran ko na lang ng kanito. Kasi syempre, araw, ulan, ganun yung mga table nila pa. Para malinis lang yung lalatagan ng mga food. Then, bumili lang kami ng Twizzler. Nakita ko lang kasi sabi ko, gugustin kaya ito ng mga bata sa Pinas. So, lalong, alam niyo yung mga binibili ko ngayon na papunta dun sa Ilocos. Parang para sa mga kapitbahay namin. Kasi sila lulot ko naman, hindi naman sila masyadong Pero, ito, kung gusto lang ng mga bata. Pero ito yung kinuha namin na strawberry, orange, lemonade, watermelon, blue raspberry, and grapes na flavor. Meron kasi yung ganito, yung parang cherry lang. Natikman ko na yun. Alam mo yung ganito dati noon, bibili si lola ko ng ganito noon. Gusto din namin. Pero nung lumalaki na ako, ayoko na. Kasi isang flavor lang yung kulay red. Hindi ko alam. Licorice? Yun. And then, we got here yung mga mumurahin lang guys na camping chairs. Ito, yung ganito lang. Tig $8, $7 lang. Tig isa kami. So, yung red akin, yung kay Mac is black. So, ito din, na kami. Kasi we're planning to go camping next month or on my birth month. So, depende. Gusto namin sana mag South Dakota, pero tignan pa namin yung PTO or yung schedule namin kung makakapunta kami South Dakota. But, for sure, magka-camping kami one of these days. So, nagsisimula na kami bumibili ng mga camping gears namin. Next naman dito guys ay watermelon. Ayan, bumili kami para sa mamaya. So, para naman may iba pa kaming food. And I'm planning also to cook pancit. Wala, naisip ko lang kanina. And then, Dr. Pepper. Naging favorite na to ni Mac. Dati-rati ayaw niya ng Dr. Pepper kasi it tastes like gamot daw. Pero ngayon gusto na niya ng Dr. Pepper. So, Dr. Pepper and Mountain Dew with metformin. Sinasabihan ko siya, guys. Bahala ka dyan, magda-diabetes ka dyan. Ako kasi hindi ako masyadong mahilig sa mga ganito. Kasi since bata kami, hindi kami masyadong... Bawal kasi yung mga soft drinks sa bahay namin dati nung bata kami. Bawal ang soft drinks, mga chips, mga daing, ganyan. Bawal yan nung bata kami. Kasi si papa ko may bato. Kaya nasanay rin ako na hindi ako masyadong mahilig sa mga soda and mga juices. Pero ngayon, ang ininom ko na juice, yung mga fruit juices, ganyan. And then, ito naman guys is charcoal. This is yung, ready to cook in 15 minutes. So, parang $8 kasi ito. 16 pounds na siya. Yung iba kasi guys, parang 8 pounds lang, $7. So, let me know guys kung ano bang pagkakaiba. Kasi yung isa, parang hindi siya ready to cook in 15 minutes. So, probably, mas matigas yun. Siguro, mas magastos ito kasi mas madali siyang ma-burn. Mas madali siyang maging abo. But, anyway, yun. Ito na lang kinuha namin kasi para sa ngayon lang naman. So, kapag mag-camping na lang kami if ever, bili pa kami ng iba. And then, we got here, Ultimate Car Care. Ayan, isang timba siya na Armor All. Ano bang meron dito? Basta, kompleto na to guys. 10 items na microfiber towel, shine wash, tire shine, protected glass wipes. Ayun, basta pang car wash. Papadala kasi namin to sa Pinas, kila lola ko. Kasi sa area nila, ang alam ko may nagpa-car wash doon. Pero knowing may tatang, feeling ko hindi niya ipapa-car wash siya sa iba. Feeling ko dun sa driver niya yun ipapa-car wash. Kaya nila na namin sila ng ganyan para may gamitin silang pang car wash. Tapos pinakita ko kaninang tumawag ako. Happy naman siya. Ayun, sige padalhan mo kami para may ganyan. So guys, magpre-prepare lang ako ng mga kailangan naming dalhin tsaka mag-aayos dito para pagdating ni Mac malinis yung bahay. Ako naman pagdating niya pagod na siya tapos magulo pa yung bahay, sis. Kasi pag dumarating ako malinis yung bahay. Kaya mag-ayos na tayo. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine to find the diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time. 3, 2, 1. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies, you got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I
Gladly she replies like and in the morning you awake to a happy sunny day, and you happen to lay right here with me. If history repeats, 3, 2, 1. Okay. We're counting shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies. You got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies like we're both stuck under covers, under lovers, paradox, and we don't stop till Aphrodite sings. We're both stuck under covers, under lovers, paradox, and we don't stop till Aphrodite sings. We're both stuck under covers, under lovers, paradox, and we don't stop till Aphrodite sings. Tata, 1.7 nila na nagwatin. Tinorchor mo, mat. Madi, daddy. Kapingin na pagbaling ko, mat. Ikaw na. Kasta maggamit. Basta. Tapos, steady lang. Kung ano yung entry, dapat ganoon din yung, steady lang. Tigas nga kasi. Ni Dr. Frank. Pati ang kapag dito. Ko kaya. Hey everyone! So, update time. It's already 3:39 p.m. We are now heading to Moorhead Park kasi doon yung, oh my god, doon yung pupunta namin for the barbecue, and yan po yung laman ng namin, may griller, may mga matutumba po lahat ng dala namin. Malapit lang naman yun, mga 5 minutes, 10 minutes drive, pero nadaan pa kami ng ice para medyo malamig naman yung mga inumin namin later. So, we'll see you guys later. Kaya ba hanggang bukas mga sis? 15 minutes ready, sabi ang ganun. 1 hour na, wala pa. I don't usually cry at all, but why is it always close? Ranging from a movie scene to made up people in my dreams. The last time, if I recall, was a feeling of being alone. I don't know if where I'm going isn't far, but in case I go, no need to be stressed. Gotta take it home, get there. I really miss the shade of blue. Samantalang sa 5 year lang. Magkano yung 5 sessions? Pinigilan na. Parang 5. 450 yata, parang gano'n. Mahal pa rin. Pagkukumplete na ako muna dito ako, pero alam ko naman na kasi kung ano yung bibilhin ko. Kaya, hindi mo na. Kaya mo na, sabi ko, dolyari ka ng kinita ko. Kaya ka, ganun talaga. Track mo na lang kung magkano talagang ginagastos nyo per week. Kami hindi namin naglalaro. Galing na kami Dubai. Galing na kami doon. Baka, nung una din kami, wala kami nabibili. Kasi nga, kinukompute namin. Oo, wala ka na. Sa marketplace. Naku, parehas kayo. Ako daw eh. Yung lamesa nga nito eh, nalibre ko pa eh. Hey guys, so I'm so sorry. Very short lang yung clip ng namin, ng pagbabarbecue namin. Kasi naman, struggle is real sa sa pagsisiga ng
charcoal. Grabe naman yun, oy. Kahoy lang palang kailangan namin, mga twigs. Pero ayun, nakapag-barbecue naman, and ngayon we are on our way to Denison kasi merong imimit doon na friend sila, Sis Maris, na magbibigay daw ng mga gamit. Ano lang, gala-gala lang din kami ngayon kasi mga naka-day off, ayan. So, puntahan namin. Hey everyone, thank you so much guys for reaching this part of this vlog again, and mag-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na murang gamit sa bahay, $10 kitchen stuff. Ito po yung mga nabili namin sa FB Marketplace. I always recommend to change your location and search sa Marketplace guys, kasi madaming mga mura dito na halos itapon na lang nila and we can still use them kung naghahanap kayo ng mga murang gamit like appliances, furniture, something like that. So, shout out po kila Joanna Pidlawan. Sabi niya, ang dami kong nakukuhang tips sa vlog mo. Oh, thank you so much. Awaiting ID na lang po ako. Oh my God! Sana magkaroon ka na ng ID. Ayan. And then, shout out din kay Jessica. And then kay Rhea. Rhea Joy Navales, you're back! Super sulit, me. Wais na wais ka talaga. Haha, good deal sa mga nabili mo. Hi, Rhea. Nakakamiss kayo. And then, shout out din kay Ronnie Caberto, Ibrahim Hailil, It's Me, Cherry, Raymond Caberto, Oy, Angelica Tapisilia, you're here! Sabi niya, sa dami daw ng binili ko, pwede na mag-weekend dito sa bahay. Kung pwede lang, nadalhin yung mga friends na nasa Pinas, weekend tayo. Kung pwede lang ganun, no? Ang saya sana talaga, grabe. And then, shoutout din kay Judith Evangelista, Loiza Edgington. Ayan. So, thank you so much everyone for commenting and for supporting the vlog and for sharing the videos sa mga friends ninyo na papunta dito sa USA. Ayan, thank you so much everyone. Lalo na po sa mga GHP babies. Thank you for sharing my vlog sa mga GHP din na papunta dito sa USA. It really helps a lot sa ano po, algorithm natin. So, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Shoaib Mia. And ayun, pwede nyo akong i-message doon if you need help on anything. Wag lang sa pera. If you need help kung paano yung pag-a-adjust dito, then you can message me. Pero wala pa akong papautang, sis. Again, guys, thank you. And I'll see you guys on my next one. Bye. Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze. She'll catch me if I get weak in the knees. There's no